Hindi man. Yan, may video ako. Hay, nasa kayan ta? Doon sa... Luwas? Buli, basa pa lang kita. Mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon mga kaibigan, pupunta tayo sa sa laot. Kasama natin itong mga gwapo na to. Saka yung isa nandun, kinuha pa yung bangka. Dala natin yung mataas na lambat. Kasi medyo maano ang hangin habagat ngayon. Baka pumunta sa tabi yung mga malalaking banak, yung ganito kalaki. Matsimpuhan natin kasi nung isang araw nagtalunan sila dyan. Nakita nito. Wala ang dalang lambat. Kaya ayun. Ngayon pupuntahan namin. Baka andyan pa. Sabi mo? Talunan. Baka may concert. Baka nagtalunan. Hindi. Yung mga isda na banak tumalon sa tubig. Kaya nakita ni Ai. Kaya puntahan natin. Yung mga kaibigan. Inaayos natin yung lambat kasi masyado mataas. Baka anuan tayo, mabuhulan pagka nakita natin yung mga isda. Kailangan maayos para nakaandar, maandar yung makina niyan pag nilalaglag natin yung lambat. Kaya kailangan maayos yung pagkakalagay. Sa sobrang taas kasi niyan, medyo nakabaluktot pa yan dyan sa malaking bangka na yan. Baluktot pa sa gitna. Kaya dapat ayusin. Sa mga nanonood sa amin, salamat sa inyo. Sa mga nagpapa-shoutout, comment lang kayo sa ibaba ng video at pag nakita ko yung pangalan nyo, sa shoutout ko kayo. Yun mga kaibigan, hanggang dito lang muna. Yun mga kaibigan, maghahanap tayo. Presto. Kumay lang, okay na lang. Okay, ayun na. Huli ho, dati na hulan ho. Yan. Huli na, huli pa na ho.
Nagayong kutak ka pangon. Haliputan talaga yung pandi ko. Halipot. Dapat pang unat-unat lang ini. Yung mga kaibigan, ano? Hindi ko pa nakita. Ganton man din, may nakikita. Uy, halaba. Hindi ko man nakita. Medyo pumulupot sa... Halaba! Pumulupot sa ilisi. Muli, halaba! Ba? Magabot kita kayo sa ano? Nakikita. Ihi. Wala, yabi? Hindi mo kitol. Pagol. Mga kaibigan, inabot yung lambat sa sobrang taas, inabot ng ilisi. Ito, nakapulupot sa ilisi. Hindi namin alam kung inabot namin yung isda. Pero basta na. Nagayong kutak ito. Ano, hindi maalis? Hindi mo akong sabon. Pahirapan maalis siya, wala tayo dalang yabi. Yung sining na yan. Puno talaga yan. Yung sining kanyo? Pare? Yung sining kanyo. Pag inaalat nga naman mga kaibigan. Puno yan. Ano mo yan kayo? Sana inabot natin yung isda. Maiksi kasi yung dala naming lambat, 4 na ano lang. Banata. Dapat mga eksakto, mga 10 para talagang mahaba yung ikutan. Para abutin yung isda. Ang dami sana. Lalaki. Gumaganon yung tubig oh. Kaya balisin yan? Kaya yan, tiwala lang. Labon pa? Ano labon daw? Napurupot siguro. Sera room. Labon. Oh, nagbaga. Nakita. Nagken, litaw ha. Dapat may dala tayong yabi. Mabilis sana. Hugutin lang natin yung ilising yan. Lampa. Ito na yung kalahati. Nakuha na. Yung kalahati andun pa sa ilis eh. Hindi ka magparakampay. Takapot naman ikaw. Sa sobrang bilis ng bangka. Pati lambat. Pinulupot na sa ano. Pumulupot sa ilis eh. Ano dyan? Pagod ka na? Hindi siya maganda sa lunod. Maganda siya sa kalito. Sana may isda man lang tayong hawakan. Kaya na siya. Kahit man lang nailisi tayo. Nailisi yung lambat. Kung mayroon man lang isda, kahit isang inabot tayo. Ayan yung ating lambat. Tapos nga, sa pagliko. Pinutol na lang mga kaibigan para makakuha. Ang daming pumulupot sa ilisi. Pay nakamulat ko ano, dahil yung tangkas. Hindi maalis? Kaya mo, matitil yan. Nandun na. Maturusan kayo ni. Yung mga kaibigan, lumusong na rin yung isa. Magkaaberya tayo. Hindi natin alam kung inabot natin yung mga isda. Ang lalaki pa naman. Biglang pumulupot yung lambat. Hanggang sa ngayon, nandito pa rin kami. Malaking aberya to. Kasi wala kami dalang yabi. Hindi natin alam kung makakalis tayo dito sa laot. Pinutol na lang yung lambat. Ginudgud doon sa ilisi para maputol. Kaso yung kalahating dulo, pumasok yata sa ihi. Sa ihi nung ilisi. Kaya nahirapan matanggal. Ganun talaga, hanap buhay dagat. Talagang hindi mo inaasahan. Napanlimot din kami kanina bago kami umalis sa tabi. Isa man lang sa amin nakaisip ng kahit man lang kutsilyo at saka lyabi. Walang nakaisip na magdala. Ganun talaga yung paglilimot. Hindi maiwasan. Ang kisi yan! Ang kisi na sa day! Asan? Iyo. Ang kisi yan! Oh, paypayan na. Hingi tayo ng rescue. Baka mayroon silang dalang ano. Patalim. Bugsay. Kaso papunta sila ron eh. Medyo may namata kaming isang malaking bangka. Baka ano yun namin tatawagin. Baka may dala silang kahit ano man lang dyan. Kutsilyo, mahi. Putulin na lang namin at tuluyan yung ano. Pumulupot nun sa ilisi. Yun, natanggal na rin.
Ang laki ng butas. Putol ka mo, hindi butas. Putol. Yun mga kaibigan, natanggal na rin. Kasi yung isang malaking bangka ayun, tumaya sila. Kaya hindi sila lumapit. Ayun, naglatag sila ng ano, ng lambat nila sa laot. Hindi sila lumapit. Kaya ginudgod na lang namin ang ginudgod sa ano, sa ilisi para matanggal. Yun na lang ang remedyo. Kahit na lang masira na yung lambat, basta makaalis. Mahalaga, nakaalis tayo mga kaibigan. Doon na lang sa tabi ang ayos niyan. Ganun talaga, minalas tayo ngayon. Uwi mo rin eh. Ba't hindi na? Ay, doon. Oo. Ay, salamat sa Diyos mga kaibigan, natanggal din. Di ba talibin mo? Sa'yo na lang yun. Patutunog. Ayan, da. Ah, sagwan mo na lang, makalapit tayo dun sa buya. Masarap. Ganun talaga. Hindi naman naasahan niyang ano eh, ganyan mga accident. Biliat, biliat. Pagdati. Siya din nakuha dito. Diyan nakuha. Ay, mini oh. Ay, walay. Sus, namulupot na. Namulupot ang lambat. Baliktad, oh. Repeat. Sayang, grabe rin yan, dami pa namang isda no. Ang lalaki, parang ano, parang yung mga binti ng tao. Pero naman yung isa mo. Patuloy ka rin. Kanti ka na timir ka eh. O baka ano na yan, dati na. Ako nasira na hayo. Una ko na po nasira. Sus, ano yan? Kahoy. Pati ba naman dito sa laot? Mahirap tanggalin yan. Uy! Kung isda na yan, di ayos sana. Kaso basura. Ang laking kahoy. Ano yan? Tinitirahan siguro ng mga isda yan. Iwan mo na rin uli para sisirin natin pag may dumapong isda dyan. Ano, wala man lang. Laman lang. Yun mga kaibigan, wala tayong inabot. Nagkaroon kasi ng aberya. Sayang yung isda na yun, napakarami pa naman. Lalaki nun ah. Ganun talaga. Warat yung lambat.
Napakita pala. Wala na mga kaibigan. Natapos na. Wala tayong inabot. Tsaga-tsaga lang. Talagang ganun. Yan may naasahan yun eh. Magkakaganon ang mangyayari. Paano lang ni? Hindi. Ano yung unang talang ini? Ako sa balagili. Ano? Yan mga kaibigan, nagpasya na lang kaming umuwi. Medyo minalas tayo ngayon kasi nagka-aberya tayo. Hindi naman mapakinabangan ng lambat. Kailangan i-repair kasi pinutol na lang namin. Lalaki ng butas. Halos 2 kalabaw ang maakaran dyan. Kaya hindi na pwedeng itaya. Kaya batch na tayo. Uwi na tayo. Next time na lang uli. Yun mga kaibigan, nandito na tayo, nakauwi na tayo sa bahay. Medyo minalas tayo mga kaibigan, hindi na tayo nakatira ng panibago kasi nasira na yung lambat. Kasi pinutol na lang eh. Hindi na pwede. Kaya nagpasya na lang kaming umuwi. Wala tayo nahuli. Ganun talaga ang buhay dagat. Minsan swerte, minsan hindi rin. Kaya tsaga-tsaga lang. Yun mga kaibigan, bago nga pala tayo mag-shoutout, meron tayong mga kaibigan na bago nagsumusubok din sa YouTube. Nagbablog din. Ito mga kaibigan, Kaatoy Kalikot, tsaka Sam Backyards. Yun. Yun, shoutout na tayo. Shoutout kay Ronnie Mortarilas. Shoutout kay John Ford Bungon ng Albay. Shout out sa Pasilan family. Shout out kay Renanti Im Jaime ng Jisam Saudi Airlines. At Nanti at Rumi ng Saudi Arabia. Shout out kay Ronnie Lurila Mando ng Legazpi City. Yun mga kaibigan, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong panonood. At sa mga bago pa lang sa aming channel, mga kaibigan, mag-subscribe na kayo para updated kayo sa aming mga susunod pang mga video na kabang-abang para malibang kayo. Yun mga kaibigan, hanggang dito na lang. Salamat sa inyo lahat.